Isinusulong ng Department of Health ngayong Pebrero ang pangangalaga sa puso, bibig at ngipin. Ayon sa DOH, healthy lifestyle at regular na pagkonsulta sa doktor ang susi para makaiwas sa anumang oral at heart diseases. Makibalita tayo kay Charlene Belvis ng GMA Iloilo. Malapit na ang araw ng mga puso, pero bago pa man mag-February 14, sinimula na ng Department of Health ang pagdiriwang ng National Heart and Dental Health Month. Ayon sa DOH, ikakampanya ngayong buwan ang kahalagahan ng healthy lifestyle para mapanatiling malusog ang puso at mga ngipin. Dapat daw matutunan ng bawat Pilipino ang regular na pag-ehersisyo at wastong pagkain para makaiwas sa sakit sa puso. Importante ring huwag magpa-stress at huwag manigarilyo. Kaya na-celebrate natin na because we can see bala na sa statistics natin ang mga leading causes ang aton mortality or death, mga cardiovascular diseases. Para naman hindi masira ang ngipin at mapanatiling malusog ang bibig, kailangan ang wastong pagsisipilyo at regular na pagpapatingin sa dentista. Ang DOH Region 6 maglulunsad ng toothbrush drill sa mga paaralan sa Western Visayas. Ang hindi raw kasi tamang pangangalaga sa ngipin at bibig, posibleng humantong sa oral cancer. Karaniwang sanhi nito ang paninigarilyo, second-hand smoke, pagnganganga o betel nut at ang human papilloma virus o HPV dahil sa oral sex. Maganda namang balita dahil posible nang maagang ma-detect ang cancer sa bibig gamit ang Oral Cancer Early Detection Device na naimbento ng British Columbia Cancer Agency ng Canada. First of all, they think it's a rare disease. But statistics says it's not. People who are diagnosed with the oral cancer, and 50% of the time they die because it's always diagnosed when it's very late. Sa buong Asya, sa Pilipinas unang dinala ng Canada ang teknolohiyang ito. Pwede nang magpasuri sa ilang dental clinic sa bansa. Siguro makita man natin na kung ang isa katao maayong iyang oral health. So ang pagkaon niya maayo man. It follows na siguro nga ang health sa lawas maayo man. Charlene Belvis, Nagbabalita, Pilipinas.